Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, i-share ko na sa inyo yung most requested video nyo sa akin, which is kung paano ko na lighten yung acne spots ko, acne dark spots ko sa mukha. Since nakita nyo naman yung picture ko na nilagay ko sa acne vlog ko, di ba madami yung dots sa mukha ko after nag-subside ng mga cystic acne ko, diba? So, nagtatanong kayo, paano siya nawala? Paano ako nakakadear na hindi magme-makeup, hindi nagme-makeup everyday. So, ngayon, i-share ko na talaga sa inyo, guys. So, if you wanna know kung paano ako napawala or paano naglighten yung acne dark spots ko sa mukha, then please keep on watching. Ayan guys, so first of all, gusto ko lang i-share na magkaiba po yung acne dark spots at acne scars. Because from the word itself pa lang, yung scars po is yung mga malalalim na mga residues. What? Mga malalalim na mga scars dito sa mukha, which is mahirap talagang tanggalin. Hindi siya natatanggal sa mga topical creams lang or serums. Hindi siya natatanggal ng ganun lang. While yung acne dark spots sa mukha is yung mga natitirang dark spots sa mukha after nag-subside or after nawala yung pimples niya, which is hindi naman siya gaano katagal nawawala. Pero matagal pa rin siyang mawala, guys. Hindi din siya ganun kadali. Yung sa end ko, matagal-tagal din siya. Since, di ba, nakita niyo naman sa picture na sobrang dami niya. So, hindi din siya talaga ganun kadali sa part ko. But, it's possible. It's much cheaper compared sa treatments ng acne scars. So, first, I will be very transparent and honest sa mga ginamit ko. It took me a lot of months to achieve this skin that I have right now. So, i-share ko lahat ng products na nag-work sa akin. And to be honest, hindi lang isang product or isang skincare, isang brand ang naka-cure or nakabigay sa akin ng results, because I will be explaining later kung bakit. But, ayun nga, hindi lang isang product ang naka-cure sa akin. So, yan, i-share ko na sa inyo guys yung first thing na ginamit ko. And this was recommended to me by my derma. After gumaling yung skin ko, syempre bumalik ako. And nagtanong ako, paano ko siya mapapawala yung scar, yung dark spots. So, ito yung recommend niya. This is the facial wash or facial foam na ginagamit ko, na ginamit ko after the cystic acne. Itong Lumi AC Foam Face Wash. Lumi AC Foam Face Wash. Nabili ko to sa clinic ng derma. So, ayan. Wala na akong bottle nito, guys. Syempre kasi naubos na to last year. And it lasted me mga 3 months, I guess. Kasi sa morning ko lang siya ginagamit. And minsan sa gabi, pag walang pasok. Ganun. Naalala niyo yung sinabi ko, guys, sa whitening video ko, yung pampaputi vlog, na yung facial wash na yung after mong mag-facial wash, feeling clean talaga and squeaky clean yung mukha nyo. Ito po yung facial wash na yun. Ito yung ibig kong sabihin. So, for me, this is the best facial wash na nagamit ko ever. Kaso lang, the downside is it's very expensive and hindi siya affordable, guys. Kaya, yan yung reason kung bakit pa-change ako ng mga products and brands na ginagamit sa whole duration ng pampagaling ko sa, dark spots ko. Ito siya, very, very effective to, guys. Itong product na to is very effective, kaya mahal din. And it is specially formulated to provide oil-free skin and to prevent acne without skin dehydration and itching. And Lumi AC Foam stimulates shedding of dead skin cells, thereby rejuvenating and purifying skin. Lumi AC Foam, with its anti-inflammatory and skin brightening properties, helps to reduce acne, red spot, and post-acne scars. Lumi AC Foam also helps to improve skin texture, giving intense, clean skin. So, yun, intense clean skin talaga yung nagawa niya sa akin. Very effective. So, ang directions for use pala niya is gently apply the foam on face and massage for 2 minutes. Ayan. So, ang next thing that I use, this one is recommended as well from my dermatologist. This is the Avene TriAcneal Expert Emulsion. Ito yung mukha niya, guys. Ito yung laman niya.
So, ginagamit ko to every night lang as directed by my dermatologist. I don't know why, but ayun na nga. Every night lang to pinapagamit. And medyo ano to eh, mahal din to. 1,000 plus. Yung facial wash kanina is I think 750 if I'm not mistaken. And this one is 1,350 I think. So yeah, super duper intense yung price niya, kaya hindi ko na inulit. Hindi na ako bumili ulit. After kong tapos to. Since every night ko lang to ginagamit, medyo mas tumagal to compared sa facial wash, na minsan twice a day ko siya ginagamit. Ito is every night, and I think tumagal to ng 5 months sa akin. So matagal-tagal din siya. And yung nandito, yung properties niya is diolanyl, a patented innovation issued from Pierre Faber Research with a selective triple action to limit the risk of bacterial proliferation. Okay, reduce redness and help eliminate spots. Expressin helps reduce blackheads and smooth the skin's texture. Retinaldehyde helps reduce residual marks while providing anti-aging benefits. So, this is really nice and apply evenly to the face in the evening. Nandyan nga sa box niya. Evening lang. Apply evenly to the face in the evening following the use of a cleansing cleanance hygiene product. So, ayan. So, every night lang siya ginagamit. And this is very, very effective. Pag ginagamit mo siya, guys, ako ha, sa napapansin ko lang, pag ako yung gumagamit nito, siguro ganun ka-strong yung product kasi nafe-feel ko siya sa bibig ko. I don't know if it's normal, but ayun, pag ginagamit siya, parang yung pag-inhale ko for the next few minutes is yung smell ng product na to. Ganun yung feeling. So, I don't know if yun din ba yung na-experience sa iba or ako lang ba. But konti lang nilalagay ko. Tapos pag nilalagay ko sa face ko, parang pag ano ko is ito lang talaga for the next 5 minutes. Nawawala naman siya and masasanay ka lang din sa smell niya. Ayun. So, after kong ginamit nun, yung products na minention ko, that were recommended by my dermatologist, hindi ko na kinaya yung budget, right? So, bumalik po ako sa Klairs na products. Hindi ako agad bumalik. Rinay ko muna siya if mag-react na naman ba yung skin ko. But, fortunately for me, hindi siya nag-react and naging okay naman siyang gamitin. So, bumalik ako sa vitamin C serum ng Klairs. Yung minention ko sa vlog ko nga na acne scars, na acne vlog ko, minention ko to. So, bumalik ako sa vitamin C and sa vitamin E mask because ito talaga yung nakaka-brighten ng skin sa products nila. Yung vitamin C, alam nyo naman na nakaka-brighten yan ng skin, right? And itong vitamin E, parang ang daming nagsasabi, or yung friend ko sinabi niya na mas better na i-pair talaga silang dalawa because nag-work daw talaga si vitamin E mask with the vitamin C serum ng Klairs. So, ayan, bumalik ako sa products na to and I also use this product. But, may inad lang akong konti. Syempre, gusto ko ng brightening effects, diba? So, I use the new 360 Fairness Intensive Serum. Ito na lahat na. So, I use this new Fairness Intensive Serum ng Avene. Mahal siya, guys. Pero, what's nice is that friend ko kasi is Avene dealer. So, ako, parang 2 gives siya. So, mas better siyang option sa akin, diba? Nakakatipid pa ako and nakaka-use na ako nito. So, ito yung isa sa mga favorite products ko na serum sa Avene, which is nakaka-brighten talaga siya ng skin. So, isa to sa mga nagamit ko. So, mga 2-3 months din to nagamit or 2 months lang. Ganun. By the way, ginagamit ko lang si vitamin C and si vitamin E every night lang. Hindi siya ginagamit pang morning because diba nakaka-harm siya ng skin pag gumagamit ka ng vitamin C. Tapos lalabas ka at may initan yung mukha mo, magkakaroon ka ng sunspots or mas prone ka sa chemical reaction or something. Basta yun, hindi ko siya ginagamit sa morning. Ayan guys. So, after nito, nag-improve na talaga yung skin ko since intense naman yung mga ginamit kong products, right? And hindi din to cheap, guys, by the way. Hindi din to cheap. Mga 1,000 plus din to. Each product, 1,000 plus din. So, ayun. So, you can really expect results din naman. Hindi naman sinasabi ko na because expensive siya, may result. Pero, yun nga, effective talaga tong products na to. And the next one that I'll be showing are products that are more affordable
than the products that I mentioned now. So, after ko yung ginamit, syempre, iba na naman yung ginamit kong brands since mahal yan. So, eto. Hindi ko to stinap. I've been using this talaga for a long time. Itong yung Anu 360 Fairness. Matagal ko siyang ginagamit, guys, because yun na nga, yung mode of payment is nice. And mas cheaper siya, hindi naman siya 1,000 plus. So, okay to. And minsan nag-discount or nag-sale din naman si Avon. So, it's actually really good. And then, eto namang next. So, ito namang mga next products na ipapakita ko. These are much more cheaper and affordable na effective din. So, pinakita ko na itong isa sa pampaputi vlog ko. Ito yung Cathy Doll Ready to White White Boosting Cream, which is ginagamit ko every night lang din. Because feeling ko lang may white cast siya sa mukha ko sa morning and mahirap siyang lagyan ng patungan ng makeup or kahit yung tinted sunscreen, parang hindi siya nice tingnan pag may ganito sa morning. So, I use this every night and effective siya, nakakaputi siya sa night and dewy finish siya, guys. And this is also made in Korea, I think. Yeah, made in Korea. And ito yung bagong serum na ginamit ko. Since, di ba, hindi na ako bumili ng Klairs Vitamin C Serum because it's really expensive. So, I found another alternative na vitamin C serum na effective and affordable, which is ito ng It's Skin VC Effector with vitamin C derivatives Power 10 formula. So, ito siya, guys. Korean skincare din to. And I heard a lot of reviews. I've seen a lot of reviews din online sa product na to. This one, I bought this for 400 plus. 430, I think. So, ayan. 430 lang to and it's very effective. Nakaka-brighten talaga siya ng skin. I swear by this product, I think mas better pa to sa Klairs Vitamin C. Aside sa mas affordable siya, nakita ko talaga agad yung effect niya. Tsaka, yung napansin ko sa Klairs Vitamin C pag ginagamit mo siya is parang umiinit yung mukha mo. Yung paglagay mo ng vitamin C, right? Tapos ginaganon mo siya muna. Tapos parang dab-dab sa face mo. Parang ma-feel mo talaga yung init ng face mo. I don't know if kayo din mga nakagamit ng Klairs Vitamin C, ganun din ba yung effect sa inyo? But ito, wala to siyang ganun na effect na parang umiinit yung face. And nakakapansin talaga ako na nakaka-brighten talaga siya ng skin. Nice talaga siya, guys. So, ayun. Ilalagay ko na lang sa description box kung saan ko to nabili. Online ko din siya nabili, guys. Hindi po sa Beauty Market kasi wala silang stock nito nung time na yun. So, ilalagay ko lang sa description box. You can contact that person if you want to order. So, eto naman, every morning, if nagtatanong kayo, like, bakit puro panggabi yung pinapakita ko sa inyo? Sa morning, guys, yung ginagawa ko nga is nagtitinted sunscreen lang ako. Ito na yung ginagamit ko ever since, nagtinted sunscreen. Ganito lang, hindi ako masyado nagsiskincare sa morning. And I always use this. Kasi syempre, if you want to brighten your skin, you have to protect it first, diba? Kasi paano mag-brighten yung skin mo if hindi ka naman maglalagay ng sunscreen? So, basically, maano pa rin siya. Mag-red or iitim, diba? So, ito talagang, this is really the most important factor and the most important product that you should be using if you want to brighten your skin and if you want to protect your skin from any discoloration. Nakalimutan kong sabihin sa inyo yung facial wash na ginamit ko after kong gumamit ng Lumi AC Foam face wash. Yung ginagamit ko is yung Innisfree na facial wash. I forgot the name. Pero minention ko siya sa acne vlog ko, guys. Yung facial wash na yun yung ginamit ko after nito. And also, I used the Mizon snail facial wash din. Tinapon ko na din kasi wala nang laman. Tapos, ito na yung next. Yung Ready to White by Cathy Doll. Ito na rin yung next ko. Matagal-tagal din kasi nauubos yung facial wash compared sa mga cream. Kaya, hindi ako masyadong nag-change ng facial wash. Bumalik-balik lang ako sa Innisfree na facial wash pag, alam mo yun, pag may period ka, tapos may pimple na lalabas, isa or dalawa. Ganun lang. But, yung lagi kong ginagamit nun is Mizon Snail Facial Wash. Yan. And then, sa whitening is itong Cathy Doll facial wash din, whitening. And also, na-try ko din to kasi sobrang desperate na ako. May times talaga na desperate ka na parang walang effect, na parang ang tagal na effect. So, na-try ko din na
kumuha ng kalamansi. Yung juice ng kalamansi nilagay ko sa face ko. Pinastay ko siya ng 5 minutes. Tapos, ni-rinse off ko siya. And then, I used a facial wash after that. So, I don't know if it's recommended, no? Because, diba, sensitive yung skin ng iba. I can't really recommend na gawin yun. But, as we all know, na yung kalamansi has brightening properties. So, hindi ko siya everyday ginagawa, guys. Parang, sa weekends lang, yung times na parang desperate na akong mag-lighten talaga yung skin ko. So, I feel like, isa din yun sa factors na nakapagbigay ng, nakapalessen pala, at nakapara-brighten ng dark spots ko. Yung kalamansi, yung juice lang yun. Hindi yung kalamansi ginaganon. Kinukuha ko lang yung juice, tapos ginaganyan sa face, and then, wait for 5 minutes, and then rinse. Ayun, so, yun lang naman yung mga products na yun, diba? Ang dami. Yun yung mga products na ginamit ko. This is really, eto na talaga lahat, guys, na ginamit ko to brighten my skin. Regarding sa acne scars ko, if you can see me in person, may acne scars po talaga ako. Especially dito sa nose. Medyo malalim siya because of my chickenpox last year. Yung chickenpox ko, sumabay din siya sa acne issues ko. Pero nauna si acne, January si acne. Tapos nagkaroon ako ng chickenpox. Second week of Feb, it's my first time having chickenpox. So, hindi ako nag-follow ng instructions. Yung malaking chickenpox dito sa ilong ko, inanyan ko, tinanggal ko siya kahit hindi pa siya paling tanggalin. So, nag-create siya ng crater. Plus, pa yung mga cystic acne ko dito. Huwag niyong tularan, pero pinapot ko talaga siya before. So, I think, ito na yung aftermath ng mga pag-pop-pop ko ng mga, prick-prick pa lang. Piniprick ko yung mga mata ng acne ko before. So, malalalim siya, guys. Malalaki at malalalim. So, acne scars, iba po yung treatment niyan. Hindi siya nawawala agad sa mga creams. So, what I did, nag-consult ako sa dermatologist ko, and she told me na laser daw yung pampatanggal ng acne scar. I think yung microneedling din, it could also help with the acne scars, yung malalalim. I think mga 2 to 3 sessions, or depende sa mo, depende gano'ng kalalim yung scars nyo. Sa akin, I've done the laser. First session pa lang. Nag-effect siya, guys. Like, mahal nga yung laser, but I think it's really, really effective. And hindi din siya nawawala sa isang session. Depende talaga yan sa kalalim ng scars nyo. So, sa akin naman, nag-effect siya sa ibang part, especially dito na area, and dito, dito. Dito na part, hindi masyado. So, parang I feel like I need another session pa. Siguro after ng ECQ or GCQ, I will try to get another laser, and siguro by then, i-vlog ko na. Kasi yung first session ko, hindi pa ako vlogger nun. And I never thought I'd be a vlogger, so hindi ko siya na-record. But I have a picture, I think, kung na-save pa sa phone ko, ay papakita ko dito yung picture ng first session ko. Sana nandito nga sa phone ko. But anyway, thank you so much, guys, for watching. I hope may natutunan kayo from this vlog. And if you have other suggestions na gusto nyong i-vlog ko, then i-comment nyo lang sa comment section down below. And please don't forget to like and subscribe. And I will see you guys on my next vlog.